17 minutos bago mag-alauna. An oras hatod sa Indokang. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. O ano ito, Saral mo ganis karamusa. nag-iskaramusa na ini yung pangyayaring ini. Okay. Anyway, mga tugang maray na hapon po giraray sa gabos ng mga parantabay. Ano yan? Yan ang pagiraray. Okay. Sige. So, maray na hapon po giraray sa gabos ng mga parantabay kan sa tuyang programa ngunyan na Martes. 26 na pala kan January. Yeah. 4 days more o 5 days more, it's love month na. Anyway, kami po naglaom na kamo nakapangudto na. Balik na naman sa trabaho. Ngunyan na pagkahapon na ini. Oy, by the way pala na farewell Monsignor Jose Sora. Yes. Mga araw kani ugaro kakarga na duman sa Tabaco Port. Ari. Alauna bag ang biyahe kan ferry boat. So bago nagiling ako kan ano niya, farewell mass. Nagduman ka? Hindi, online. Oyo. Ayan. Pirang aldaw masya duman sa Katanduanes, garong sagod man siyang pizza uno gayod. 5 Kung days, nasa sala. 5 days. Oo. Duman pa lang sa iyang request. Duman siya sa... Mataga naman ba yan? Pero namon siya sa Malinaw. Ayan. Okay. Buda, kay Pon man na Pero matawan. haloy siya naman eh. Matawan man kay chance sa mga taga-duman. Okay. Okay, sige. Bueno. Teka nakakare-parong ngunyan kan sitwasyon So ha? sa pagkabuhay na haros gabos sa sana goods and services naglalangkaw. Paano daw ini mapugulan? Adi? Ano ang solusyon? Ano sabi ni Kong Didi? Magtanom. Yan. Kung may tatanuman, Yan. Bigla. pero pwede man palaan Sa paso. sa paso. Yung baga? Kaya iyon ang programa ngunyan kan na Department of Agriculture, plant. Maapot, Give us seeds to plant. maapot ngaya. Wala man kaya kaming pwedeng matanuman. Paso, sa paso po. Jesus, Iyon na ini ito sa yun. pigaapod na Kanagpuan urban baga- gardening. kanagpuan baga direct so quarantine. Na dakulon baga na inganyo na magtanom. Okay. Plantita. Iyo, pero ako nga, nagtanom ako ka itong mga vegetables naman sa Oo. taas mi. Ayan. Pigaagad ngunyan, maski si kong Joey, nagahagad man, takon igwa kita kan sa gobyernong build. Dapat, so pakasugun man plant. Ayan. That's why, iyon uso ngunyan na magkondukta ng mga training seminar sa urban gardening. Magpalista tabi kamo ta dakol ki
yan ang nag-o-offer kay mga araw kayo na short-term courses. Pag nakatapos ka mo, iwa ka mo ki Certificate of Completion, NC2. Ano nga na, NC? Alam mo kung nanon, nagtapos nga ako, NC2. Ano meaning kan NC? National Certificate, tabi. Magagamit nindo iyan na armas. Maski ang mga teachers pala nga ningunya, nag-undergo ka yan na mga NC training na yan. O yan ang nagagamit ninda for promotion sa sendang tuturo. Tapos, pwede mo ma-apply man in your own family. Ay, pagtanong ngaya, So, madali yun man sa napagtanong direct. Maski di ka mag-undergo training. hindi, kay Paul Manggiraray. Bako sa na iyan. Pati ining so paggibo kay mga organic fertilizer, Ayun. Igwa yan talagang training. Pero Kaya- yung magtanong per se. di mata ang pagtanom, yaon niya. Pero kung may mga pig-apod bagang green palm, Dahil man ako ka nagtutubo. oh, As long natatao ka mag-atama ning tanom, ning tinanom mo, matubo yan ta matubo. Maigo man gira kay ano. Tapos, dakulo na baga kay adalan dyan na. Uni ngayang tanom na ini, morning sa nang ibabarabihon. Di adal mo manggiraray. Pero bako man na sumaadal ka kasi kita, day nga ni kita dapat magpapararluwas baga. Tapos So- piga iwasan ta baga so close contact. Di man kaipuan na face-to-face. Tauso ba ngunyan ang virtual. Mag-eskwela ka, virtual. Dumang ka. May mga, so pig-apod na scientific way kan pagtatanong. Bako siya nang may pisog ka dyan, isulbong mo sa daga. Dakulo na mga apps sa sa cellphone. Dakulo na mga apps online. Na pwede mong maano ko ani pagtanom ko duman, para adalan ko sana. Kaya- matubo mambagaw san taon. Ano ba sabiyon? Kunyan. Yan ang ining mga online training ni NEO. In return, tatawan ka comply ka kan mga may certificate ka. This is to certify that Rachel Antivola has undergone this araw kay NEO. Uni, certified kang Katanom. yan. Magagamit mo iyan. Pwede mong iurag-urag na uni. Tapos ako din sa kursong ini. I don't think so. Yung man talaga ipuhan mo niyan. Kaya so ibang mga daeki, mga gibo, na undergo sinda dyan sa araw kaya ng mga training. Libre man pati. O, may allowance pa nga ng pigtatao. Labi man sa 150 gayod ang allowance. O, day ka magkigigibuhon. Ano ini? Una, may po, insulto. In situ palan. Ayan, okay. Ini po ang tama ngo niya nagiribuhon, kung may mga oras man sana ka mo, involve ka mo dyan sa bagay na yan. Mapagalo na ngo niyan. Ang panahon, ikaw nagsasaod ka man ba ka? Every Sunday. Sa grocery gayod. Sa saunan dyan sa Taisan, ta kompleto dyan. Gurano na sa kilo kan orig, o kan iyo? 250. 250. So baka 300 plus. Ayan. Ayan, so, legal iyan na binuno? Legal. Nga ta may illegal na pigbobo, no? Igwa. So, mga din nag-agi sa slaughterhouse. Kaya, mag-ingat manggirare ka mo, lalo na sa mga, mga lugar na, ngayon sa aga, mabuno kami. No, so mga, kunyan, si Padi mo nagtanro. So tama niya, Lista na nga, lista. pirang kilo, kung anong parte. Di nga, 2 kilong pigi. Nga, pata nga so sa odyan. Tapos, so, dinuguanon nga sako. Siguro nindo tabi na nag-agi iyang sa slaughterhouse. Correct. Paano mo nga masiguro, may timbre tabi iyan. Buto na nga, yaw na nga so may timring yan, baka lang yan ni Pade. Boda, ilingon nindo kung ang timbre.
tabaka ang timbre ka yan, so pala Ano? pa, so, So, ano? upas kan batag. Iyo, tabi. Kaya, pasiguro, bata ang unyang baga, may ASF. Kadaraga, 270 ang kilo kan baboy, 280 nga ni. Ang kilo kan urig. Yan. An origon yan, ikumpara mo sa sira, puro pareho na. Pinakaminus na sa sira ngunyan, 220, 250. 250. Oo, si Bubog na Dracula o ng mga So mga Maria na klase, ngaya Malasugi. Tanggigi, Malasugi, 300 300 plus. Sa Manila nga ni, ang baka 400. Yeah, hindi 300, may 300. Yugo-yugo mo yan. May nakaoron ako kan Domingo. Ala ko sa Daraga. Duman ka nagsaod? Oho. May parokyano ako diyan. Napigbabakalan ko kan karne. Habi sa kuya kan, paratinda. Ibang paratinda sa Parabono. Yes. Yan. So Parabono, pwede magtinda. Matador. Tama ba? Matador na. Matador ba yan? Ano nga na yan? Matador, inumonan, alak yan. So Matadero. Matadero. Matador man sa ko. Marainom talaga ang matador. Sabi ko, natatalang kawo na ang presyo ngunyan kan, karning urig. Primero nga yan, kulang-kulang. Ang supply. Di kami nakakalaog sa ibang mga lugar. Sabi, bawalan niya kami. Kung sa science na nag-aaranap ki urig, tamay itong ASF baga, iyan sa mga lugar na dyan, pasiring dyan sa 3rd, nasa hot zone o buffer zone iyan. Tamay nag-positive baga dyan. Daraga nga ni baga, may nag-positive. Wana? Ano? Yan. Yan kasi kamo nag-akukuraki mga bunoon nindo, nakakalakop nga kami. Pating Sorsogon, pasiring dyan sa 1st District. No di ngaya, pag-abot ganyan sa mga ng checkpoint, di nga kami piparalaog. Oo. Kung may darakang live na urig. Dapat bunuon mo na pa. Oo. Ang 100 mo na pera, pag kumain ka sa karanderiya, pang 2 ulam ang order mo, wala nang sukli, ma-order ka kay, 2 kanin. Pwede man, sangkatos mo, may uli ka pa. 60. Yeah. 60 ang panira. Dahil, kung marire na sisintaan sinabawan, Kaya, Gis an maluto, sitinta. sa may kabangang maluto, alam kay Luwins, Makusugon kaya magkaraon. duang maluto kay Luwins, 80 pesos. Ngunyan, Bayad. sabi ko, di pa aram mo nga yadwin ko natata, minaabot ki 280 an kilo kan urig. Ang live nga ya, bakalan mi, 180 nang dati. 180 na so live. Mapabuno ka pa. Gabos. Siyempre, so transportation cost. Malay ko may service ka talagang kunyan. Pirmi na, maski pa may service ka, gasolina ka. Kaya iabotan nga kay 250. Uy, dyan pala sa 280. dyan sa mga nagbubuno dyan, matabi, hindi pa ka nga naan kiinit. Yan, So, mainit baga ang yan? Nga rin. Basta pigano, so karne baga. Minsan, pag piga-pidaso, ka nagtitinda, nagatarangkas na duman sa taba. Nata. Nasubra niya, inikiinit niya pag nagpagbuno. Iyo. Oo. At sisirob. Siyempre. Sisirob ba ya, adi? Minsan, nasubrahan naman ngayon. Magtataranggal na ngayon sa Pagkiskis, adi. Yan. So, iyan ang rason. Noon, ang 300 mo, dakol na nasa saod. Ngunyan, may CCTV, diit na sana. Ayan. Ha? History bagay niyong na kan panahon ngayon, sanggatos mo, dakol na mapakalan mo. At tadi pang CCTV, ngunyan, sanggatos mo, di nga ni kabangang kilong urig. Ito pala, sige pala suikit.
Yung niya, may CCTV na, di ka na makaikit. Okay. So, di tabi kita magngalas kayan. Not only orig, tasigan lang kau kan presyo kan orig, malamang na, sabi, ang alternative ngaya is chicken. Tayo mo na naman tabi. Uurasan kita kayo ni. Bye-bye, tabi. Salamat, tabi. Technician mi tabi unya si Bonjing. Tabi ka na yung texter. Text na Sir Andy, dahil man nagduman sa barangay, ugwa man gilayo, nagpapark di gigilid kitinampo. Baka busy na si Andy. Iyo? Okay. So, ayan tabi sa aga naman. Salamat po. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Maski sa iba ka magpoon, sa Red Horse Mansa na ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta maperma kung wasak. Tiktiman sana ang pulik mo, tiktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta maperma kung wasak. Sa Red Horse Beer Mansa na ang kulit mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi lang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous